Ayan, shoutout po sa lahat guys. Ayan, shoutout sa'yo, Rhyme Salon Vlog. Musta ka na? Sounds, make this. Sound check. Quack, quack, quack. Quack, quack, quack. Apo Gloria, mega shoutout sa Apo Gloria. Dreamer, shoutout Apong Dreamer. Apong Julie. Usog Love Family, shoutout. Ayan. Dennis Vlog, shoutout po. Siyensya na po, na late tayo. Shoutout sa ating 3 milyon in the house. Shoutout Rhymes Salon. Mega shoutout sa iyo, Rhyme. EL3. Shoutout everyone. EL3. Marites, Marisol. Pasok. Apong Gloria. Isang araw hinahanap kita, nawala ka eh. Shoutout sa ating 4 na milyon. Salamat sa mga dumalaw dyan. Okay. Dennis Vlog. Shoutout sa'yo, Boss Dennis. Quack, quack, quack. 50 million in the house. Shoutout sa ating 50 million in the house. Mga Marisol, Marites, pasok. Quack, quack, quack. Quack, quack. Anong looking good? Hindi, inahanap kita, Apong Gloria. Kasi may ako. May mga inaayuda ako sa'yo kaso nawala ka. Looking good na pogi. What do you mean looking good? Boss Dennis, hindi kita maintindihan. Hindi po kita maintindihan. Marisol, Marites, pasok. Alam mo sigurado yung tinumble ko, ginawa ko yung para, kasi siya trending siya kaya ginawa ko siyang thumbnail. Tapos yung mga Marisol at saka Marites, papasok sila. Ganun yun. Balo mo na kapag may wala ko. Okay, back to work. You're looking good na. Stay healthy lang. Talaga? Ulitin natin yung 3 bibe. Alam niyo ng pagpaangat program, ito yung lagi kong 3 bibe. Para na medyo unang-una, ganahan lang tayo lahat guys. Balo mo naman, okay lang. Nalate ako Apong Julie. Nalate ako ng kasi alam mo naman yung mga amo ko. Saktong-sakto, may sila, binili silang isaw, Isaw. Isaw. Mga tamo. Ito yung bituka ng bibe. Sakto yung sounds.
Bito ka manok. Ay, hindi pala bito kang bibi. Kunwari lang na bito kang bibi muna yan. Siyempre, tinugma ako sa sa sounds. Okay lang, kahit dalawang tao lang yan. Mamaya, magmamartes yan, madami yan. Lalo na, yung thumbnail ko iba. Mari ko, general cleaning ako. Ayan, hindi na makakapag-gelda si Apon Julie. May bantay na siya. Meron na siyang kaldero. Sana may sounds ka. Ano, what do you mean may sounds? Wala akong sounds. Wala akong sounds, Apon Julie. Wala akong sounds. Walang music, walang sounds, walang music. Ano ba yan? Pwede ka palang sumayaw kahit walang sounds. Ah, talaga? Sorry. Ano ba yung nangyayari sa akin? Hindi naman sinasabi ni Boss Dennis na wala pala akong wala music. Jamilia Ali, may kasara sa'yo mahina. Ah, okay ba? Mahina. Ano ba yan? Ay, ano ba yan? Sandali lang guys. Magano lang tayo. Refresh lang tayo guys ha. Saglit lang po Sandali lang. Start muna tayo. Okay, wait lang po Ayan. Hello. Sound check. Mic test. Hello. Ayan, meron na. Meron na. Mapayat mga bibe, ngunit nang may taktak sa likod ay iisa. Siyang leader na nagsabi ng kwak kwak, kwak kwak kwak, kwak kwak kwak. Siyang leader na nagsabi ng kwak kwak. Tayo na sa ilog at sabi, kumendeng ang mga bibe, ngunit nang may taktak sa likod ay iisa. May sounds na ba? May sounds na? Meron na, okay, good.
Ano ba? Mahina, malakas? Ayan. Shoutout muna natin sa lahat, guys. Shoutout muna tayo kay Jamila Ali. Shoutout sa'yo, Jamila Ali. Si Noy Vlog. At saka si Boss Dennis. Si Apon Julie. Sakto lang. Sakto lang ba? Ayan, tignan natin to. Kung okay ba yan? Loud and clear. Sabi niya man na, okay. Remastered by DJ Noy John. Jolly. Sabi naman ni Apon Julie. Jamila Ali, shoutout, ayan. Apong Edward, sabi naman ni Jamila Ali. Long time no si Jamila. Congratulations na, monetize ka na. Usuglo, family, shoutout. Ayan. Okay na? Okay. Lakas host. Ayan. Ayan. Okay na ba? Okay na ba? Okay na ba? Okay na po ba? Okay na po ba lahat? Ay, huwag niyo pong kakalimutan, guys. Meron po palang palaro si Apon Julie sa October 30, 31. Halloween. Kaya abangan nyo, guys. Thank you, Kapogi. Ikaw na ang next na magkakajowa. Oo, next year. Pag nangyari yun, magsasara yung YouTube. Pag nangyari yun. Noy Vlog. Shoutout sa'yo, Noy Vlog. Single ka pa ba, Jamila? Sabi niya, Aro, patay tayo dyan. Dali lang ha, ibaba ko muna tong mga members natin bago ako mag-start ng pangat program. Asan na ba yung mga member ko? Ipa-thumbs up ko muna to. Wait lang po ha. May kakaiba, di ba yung kakaiba yung thumbnail ko? Trending siya, malay mo yung mga marites, papasok yan sigurado. May ready on the spot. Ayun, sabi na po Julie. May on the spot contest, mag-ready lang, sabi niya Apong Julie. Okay, kaya ready lang kayo ha. Sa October 31 ata to, October 31 or 30. Dali lang. Baba ko muna tong members. Para siguro mga 10 minutes lang to. Ipipin ko muna sila. Okay? Noy Vlog, ano ba yan? Bagong upload mo yan, Noy? Tapos na to, napanood ko na to. Okay. Ayun, habang nandiyan kayo muna guys ha. Magmumukbang muna tayo. Kainin ko lang tong binili nila. May tatlong bibe akong nakita. Mataba, mapayat mga bibe. Ngunit ang may taktak sa likod ay iisa. Siyang ligar na Jamila, Dan Noy Noy Vlog, sabi naman ni Jamila. Ay, salamat Jamila. Oy Noy, balikan mo yan Noy ha. tayo na sa ilog ang sabi. Kumendeng ang mga bibe. Ngunit ang may taktak sa likod ay iisa. Siyang ligar na nagsabi na Salamat Jamila, sabi niya. Kain muna tayo guys. siyang ligar na nagsabi na Kain muna tayo ng guys, isaw. Remastered by DJ Noy John. Isaw, isaw. DJ Dance Remix.
Jenny Ann, mega shoutout sa Jenny Ann Mix Official. Wala pang jacket yan. Dali, bigyan natin ng jacket. Baka walang jacket. Mindanao Mix Club. Tayo na sa ilog ang sabi, tumending ang mga bibe. Ngunit ang may tatak sa likod ay iisa, siyang lugar na nagsabi ng kwak, kwak. Kwak, kwak, kwak. Kwak, kwak, kwak. Siyang lugar na nagsabi ng Ay, may jacket na. May jacket na. may tatlong bibe akong nakita. Mataba, mapayat, Baba lang kayo ng bahay ha. Baba lang po kayo ng bahay. may tatak sa likod ay iisa, siyang lugar na nagsabi ng kwak, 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 kwak. Maraming mga chismosa guys. Alam niyo ba sa ano ko sa kung sino yung mga nanonood? Yung mga ano, mga showbiz. Mga nagbabalita sa ano. Talagang tinignan talaga yung bahay ko ah. Ang lalaki ng bahay, 1 million. Apong Juan Tamad, mega shoutout ako kung nandiyan ka Apong Juan Tamad. Si Dennis Vlog, inapon Julie. Mindanao Mix Club. Mm. Excuse me, ano po? Wala akong tubig. May tatlong bibe akong nakita. Mataba, mapayat mga bibe. Ngunit ang may taktak sa likod ay iisa, siyang lugar na nagsabi ng kwak, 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 kwak. Siyang lugar na nagsabi ng kwak, kwak. Tayo na sa ilog ang sabi, tumending, tumending ang mga bibe. Ngunit ang may tatak sa likod ay iisa, siyang lugar na nagsabi ng kwak, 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 kwak. Siyang lugar na nagsabi ng kwak, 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 kwak. Ayan, Deka, shoutout sa'yo, Deka. Long time no si Deka ulit. Papainip muna ako ng tubig. Ayan. 3 million. Maraming salamat sa 3 million dyan na naka-BG. Boss Dennis, salamat ha. Remastered. Ayan, may mga bagong kaibigan dyan. Si Noy, si Deka, si Jamila. Jamila, balik ano ah. Legit yung mga yan. Si Noy, si Dennis, Jenny Ann Mix Official ha. Salamat sa'yo ha. Namamasid na may nakaalala sa'yo. Sabi niya ano boss. Wala. Anong naalala nila? Welcome po sa aking live. Anong FB ni Jamila?
Tanungin mo, baka nandiyan pa si Jamila. Mindanao, Mix Club. Tayo na sa ilog ang sabi, kumendeng-kumendeng ang mga bibe. Ngunit ang may tatak sa likod ay isa, siyang lugar na nagsabi ng kwak-kwak, kwak-kwak-kwak. Kwak, kwak, kwak. Kain tayo tagas ha. May tatlong bibe akong nakita. Oo, kape. Magkakape din ako. Bibe, ngunit ang may taktak sa likod ay isa. Siyang lugar na nagsabi ng kwak kwak, kwak kwak kwak, kwak kwak kwak. Siyang lugar na nagsabi ng kwak kwak. Hala, last na lang to. Sa ilog ang sabi, Ano? Isaw. mga bibe, ngunit ang may taktak sa likod ay isa. Siyang lugar na nagsabi ng kwak kwak, kwak kwak kwak, kwak kwak kwak. Siyang lugar na nagsabi ng kwak kwak. Kapag nakakakain na ako ng isaw, mapapasayaw tayo guys. Good vibes lang tayo guys ha. Walang mag-aaway dyan sa baba. Mindanao, Noy Vlog, Dan nakakatakot, sabi ni Yapon Julie. Ayan. Noy Vlog, balikan mo si Yapon Julie ha. Noy Vlog, baka magdidikit pa sa'yo yan ha. Yung barbecue lang sa akin mukhang masarap. Ano lang sa akin, isaw yung ano, gusto ko yung crispy. Yung masyadong dulok. Ano kasi yung sa dulok? Dulok, sunog. After nyan, magkakape tayo. Di na po ako magbabakas, sabi ni Apon Julie. Ayan. Di na daw siya magbabakas, si Apon Julie na dumikit daw sa'yo. Pangalan to? Noy Vlog. Jennifer Dan. Sino Jennifer? Diyan si Ma'am Jennifer Shield. Asan si Jennifer? Si Jenny Ann. Ayan, dikit na daw si ano, yun. Wow, tostado. Yun ang gusto ko hapon, Julie. Yung tapos may suka. Tapos maraming sibuyas, sili, ha? Masarap yun. Okay, let's party. Start ko muna yung mga guys ha, yung mga members ko muna. Pasok kayo mga marites. 'Di ba mga marites diyan, mga mahilig sa mga diyan, vlogger diyan. Ayan. Pinalatan ko yung thumbnail para naman maraming papasok na mga nagla-live. May tatlong bibe akong nakita. Na-late na tayo ng live. Bibe, Kaya ngunit ang may taktak sa malapit din tayong Jenny pala, sabi na pong Julie. MLSO, usuglo, shara sa'yo. Sa iyo. Dennis Vlog. lugar na nagsabi ng kwak kwak. Tayo na sa ilog ang sabi, kumendeng-kumendeng ang mga bibe. Ngunit ang may taktak sa likod ay isa. Siyang Jamila Ali, Jamila, may nagtatanong daw ng FB mo, single ka pa ba, Jamila? kwak kwak kwak. Siyang lugar na nagsabi ng kwak kwak. Kwak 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 kwak. Basta ako, nananahimik ako ha. Bahala silang magmarites nila ako. Nagsabi ng kwak kwak. Oo, Apon Julie. Basta good vibes lang. Basta tayo, tuloy natin yung pangat program. Basta sana umangat. 3 na ang naging asawa ko. Isa lang na nabuhay. Ayaw mo yung mga marites. Marisol, pasok! May tatlong bibe akong nakita. Mataba, mapayat mga bibe. Ngunit ang may taktak sa likod ay isa. Siyang lugar na nagsabi ng kwak kwak. Kwak, kwak, kwak. Kwak, kwak, kwak. Siyang lugar na nagsabi ng Kwak, kwak.
Good vibes lang tayo ha. Walang magagalit dyan. Go. Ano ako ngayon? Nakadrugs ako ngayon guys. Nakadrugs tayo ngayon dahil nakatatlo tayo ng isaw. Kwak, kwak, kwak. Kwak, kwak, kwak. Kwak, kwak. O, diba? Napagod ako Basta ako nahihimik ako sila. Okay, yan lang. Sabi naman tatlo. Ayan, isa ang arat naman dyan, kapogi. Arat na. Kwak, kwak, kwak. Kwak, kwak, kwak. Yan, umalis na yung isa. Marites, Marisol. Dapat yung title ko, Marites, Marisol, no? Kwak, kwak, kwak. Pasok, Marisol, Marites. Excuse. Kwek, kwek, kwek. Kwek, kwek, kwek. Sabi ni ni Dennis Vlog, makapagalumbo na palang tetera. Diba? Tumatawa sila dyan. Kwak, kwak, kwak. Mindanao. 70 million. Shout out. Oh yeah! Oh yeah! Ayan guys, nakapin po lahat ng mga members. Kayo na pong bahala magdikit sa kanila. Mamili na lang kayo dyan kung sinong gusto nyo. Meron akong 29 members. Ayan po lahat. DJ Dance Remix. O, tapos na po guys ang ating tatlong bibe. Ayan kapag ganyan sayawan, hindi papawisan ng kilikili. Pawis na nga Bango. Amoy Amoy Sunrocks. Amoy Sunrocks. Apong Dreamer, sarap Apong Dreamer. Nandiyan na si Apong Dreamer. Akit na kayo guys. Makikisayaw na kayo dito. Ibaba natin yung hagdan. Habang pinapadikit ko muna yung mga members. And then after nito, magpapaano na tayo ipipin ko na yung mga dapat nating ipag-graduate at ipipin dyan, okay? Akit na kayo guys. Kayo naman yung sasayaw dito. Sino ka? Sino ko? Sabi na harang. Salamat sa harang dyan. Sunrocks. Kakatapos ko lang sa banyo. Okay. Dali lang, gagawa mo tayo ng kapay. Okay, saglit lang po Makiramdam kayo pa mong kwak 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 yan, okay? Kwak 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 kwak. Agli, gawa ko mong kape hapon, Julie, para lalo kong ganahan. Wait lang. Bahala na hapon, Julie, na ang gawang kong 31. DJ Dance Remix. Mindanao. Mix. Go.
Ayan, shoutout sa'yo, SG. Pinag-uusapan nyo ako dyan, ha. Mga marites talaga. Alright. Shoutout kay SSG. Long time no see. Kumusta po, Ma'am SSG? SL Lifestyle Denmark. Mega shoutout sa'yo. Alright. PM da kahapon, Julie. Sabi naman ng Jamila. Okay, kape muna tayo. Alright. May ganahan ko yata ngayon eh. Nakatatlo akong bituka. Musta ka na, Ma'am SSG? Apong dreamer, merano piya pa mo. May nganyang bituka. Kapag kumakain ako ng bituka, kaila makahaya ko. Nakadrugs ako ngayon, guys. Dali lang. Alisin natin yung natatanggal na yung aking salamin. Alanggal yung tikip. Okay. Alright. Alright, 90 million in the house. Quack, quack. Quack, quack, quack. Alright, sayawan na. Alright. Akyat tayo, guys. Dito kayo. Kailangan kapag umaakyat kayo, sasayaw ng 3 bibi, ha. Hindi naman ako na pula ngayon. Remastered by DJ Noy. Oh, yeah! DJ Dance Remix. Okay, Usoglo family, kailan ka mag-elas ulit? Sabi naman ni ni Dreamer. Dali lang, mag-energy muna tayo. Oh yeah. Quack, quack, quack. Mindanao. Mix Go. Hindi ko na alam yan. Kumendeng sa nga bibe. Oh yeah. Marites Marisol, pasok! Quack, quack, quack. Quack, quack, quack. Ang bibe akong nakita, mataba, mapayat mga bibe. Ay, napagod ako dun ah. Quack, quack, quack. May pagal ko. Motorsport, may kasyara sa'yo. Magaling ni ata yapong Edward, mag-quack-quack ne. Kilala ko to ah. Oo, magaling na ako. Quack, quack, quack. Kailangan magpa-cute ka sa camera kasi meron kang pimples. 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 Wala nang mark na pala. Mindanao. Bibi na ngayon. Kilala mo, nalawenda tamo nung kilala mo ko pen. Ikay apong mekeni, abe. Asa na yung mga taong Marito, Maricel, Marisol? Huwag kayong umalis. Ang aalis po ay mukhang bibe. DJ Dance Remix. Pagal ko. Napagod ako sa kakabibe. Ayun, tingnan mo, natanggal na naman yung ko. Saglit lang guys ha. May ayusin lang tayo guys. Saglit lang. Natanggal. Ay, may pagal ko talagang kakatera. I'm so tired. So, dancing. May dyan, may foreigner tayo dyan. Si SL Lifestyle Denmark. I'm so tired.
I'm so tired dancing with the cute. Ayan na pong May Kenny. Kakala mo hindi kita kilala. Ninong May Kenny, abe. Huwag mo nga akong lokohin. Tignan ko nga yung bahay mo. Kapag nakita kong iba yung ano mo dyan, ay, tignan natin. Click ko nga yan. Motorsports. Oh, kilala ko to. Huwag ka nang magdahilan dyan, hapong May Kenny. Hindi mo ako mabubudol. Ang mga taong budol, maraming budol dyan sa tabi-tabi. Di ba? Aliwan niya na naman name. Wapin, aliwan niya naman name. Iba na naman yung pangalan ni May Kenny, abe. May pagal ko, grabe. Dawen Mepen, wah kilala kayo yan, inano ka. In-upload mo na yan kaninang isang araw pa yung ano mo, alam ko na yan, hapong May Kenny. Di ba? May pagal ko. At sino nga ako king gahay, king bibiyo. Pwede naman na kay Babo. Bati ayaw ng mga bibe. Oo, yung mga bibi ko kasi nakaka-bullshit, ayaw mag-viral. Kaya ako na lang siguro yung magbibibi, sigurado magba-viral ako, di ba? Dali lang. Nagutom ulit ako. Pang ano muna tayo. Mag-Skype place muna tayo. Pita! Dali lang ha. Pakilala mo ko Kenita. Itang bibi nga ito guys. Nasa ano siya. Nasa tabi namin ng bahay. Kaya kapag nagugas ako ng plato, tinatabunan ko siya ng ano. Ng kanin. May hanap ko. O yun, tinugtog na naman. Kung ngayon yung umakyat, ako na lang sasayo. Mga ilang minuto lang to, tapos end na agad. Tapos, ang gagawin ko, ipipremiere na lang natin. Gaya yung sayo ko guys. Sa baba. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Nawala yung mga Marites. Pasok kayo Marites. Motor yan, thank you. Wapen, motor yan. Kwak, kwak, kwak. Marites, pasok. Huwag kayong umalbis. Kanina, 12 kayo. Anong nagawa nyo mga Marites? Ano ba akong makikitang sumasayaw? Yung iba, wala nga. Walang kabuhay-buhay. Dito, may buhay na ngayon. Kwak, kwak, kwak. Kwak. Lahat guys, sinagawa ko na. Kumakain ako ng buhay na bibe. Buhay na manok. Nang dahil sa isaw, nakadrugs tayo ngayon guys. Baka pupunta dito si Bato. Baka pahuli ko dito, patay tayo nito. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. May pagal ko po. May kone naman itang metong. Marcel, Maritos, Marisol, Marites. Mga bibe, wala ng manok. Oh yeah! Dikitan nyo po ako. Huwag ka mag-alala pong Motostar. Mag-stay ka lang dyan. Didikit ako. Pero kailangan, akyat ka muna dito pong Motorsports. Bibigyan kitang 20. Pero kailangan, kakantay mo tong kwak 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 ha. Ang kakanta ng kwak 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 ay meron pong premyo. Ay 1 milyon po. 1 milyon. 1 milyon na buhok na itim. Sa baba at saka taas po. Apong Edward, ding Marites, matulala pag alalang viewers magsisida ka. Ano? Apong Edward, ding Marites, matulala pag alalang viewers pagsistida ka pa, ding W's. Ay! Marami akong kilalang ganyan na pong Julie. Basta ako, enjoy lang ako, bahala sila. Kwak, kwak, kwak. Kaya kaya ang gawin mo, ano ka na lang, magsariling sikap ka na lang. Nanong kwak, kwak, kwak. Kwak, kwak, kwak. Kailangan, pag umakyat ka pong motorsport, didikitan kita.
Bibigyan ka namin ng banana, pero kasasayaw ka dito sa taas. Kwak, kwak, kwak. Eto na, bababa ako yung hagdan. Yapagal ko. Ako nanina. Jamila, sa sigla ng matutudla pa rin Marites. At chula mo rin Marites, Jamila. Sisilip lang mo rin Marites. Okay. Oo. Wait lang. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ganun lang siya guys. Step lang ganyan. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ganun lang siya guys. Ito, may bisita na ako dito. May tayo ng kwak kwak kwak. Okay, ito na po guys. May Kenny Abe. Apo may Kenny, kailangan sayaw ka dito ha. Bibigyan kita ng ayuda. Apo may Kenny. Ano? Temer ka. Ati, biro mo, balo da kay, dakapatera kay balo da kay. Balo ko lang rin inosente Kenny. Alila, siguro ya pong may Kenny yan, ya pwedeng terak yan kasi pota, palmuran na ako nga pong badet. Ay, paten na ako. Pota, petere kami ng asawa ko, wala kang jablos ka, nakya ako. May na Eh, pagal ko. Pinandit. Anong balita? Yung balita. Ay, kapag mag-obra na naman. Oo. Parang pwede yan sa asawa ko ang sayaw na yan. Pampayat ang konti. Oh, pwede to, pwede. Basta kung gusto niyo yung mga zumba, nandiyan si Apon Julie yung magaling dyan sa zumba. Ako, ilang alam kong step sa sa bibe. Pero si Hapong Meken, hindi ko lang alam kung magaling tong magbibe. Siguro magaling to kasi nakaisa siya ng bibe. Nakaisa na siya. Magaling kuman, alam papalwan. Ay, Robert Ski. Shoutout sa'yo, Robert Ski. Shoutout sa'yo. Ayan, guys. Si Apong Meke. Papalwan, ang titing kahit kabisado ko. Apong Meke ni Abe ng Apong Julie. Shoutout ka muna kay Apong Meke ni. Long kitang baliw mo silipan ka na. Kumanangagit. Kaya kung kaya, cellphone makagamit. Ali, pwede yan. I-click mo itang kaya itang comment. Di ba tayo makabili yan private? O click mo itang comment. Akit mo la. Comment. Di ba kitang streamer kitang cellphone? At yung makabili yan private. Tapos, click mo itang comment. Babasa mo na rin mag-comment. May pag-algo. Sino nga ako Alay. May akakit. Ngayon Apong may Kenny. Abi ng Julie Flores France ayun Nagalab siya. Si Robert Ski. Ayan. Ang mga nanonood dyan sa baba. Jamila. Jamila Ali. Kapangpangan niyan si Jamila Ali. Bago monetize yan. Si Usuglo. Si Usuglo, kilala mo to. Si Dennis Vlog, si Apong Edson. Nandyan si Apong Edson. Di ba? Nandyan sila lahat. Si Motorsport, shoutout mo. Baka kilala mo to. Motorsport. Sinong paglaparisan mo, Bites? O baka sasagot din si Motorsport. Nasa taas din. O Motorsport, pagsagot yung sinabi ni Mekeni. O sige. Abang kay, kung kay, kung katikang talent ken, kung tirahan mo ni. Ali, kung magkanta. Ali ka mag-talent, o tumerak na ka mong bibe. Sabi na nga po. At yung sinabi hapon Julie Kenny, wow, ababasa mo la rin Marites Kenny. O ababasa mo la ko na rin Marites. Ayan, tawag ko muna sa inyo guys sa Marites Marisol ha. Yung mga Marites Marisol dyan sa baba. Shoutout po sa lahat ng Marites Marisol. Wala mo ng pogi tsaka maganda ngayon. Mga Marisol Marites muna tayo, okay? Apong Mekeni, sige. Ako pa mo, dagdagan kay Paitang banana mo habang magsalita kayo. Ay, Motorsport. comment. O, di ba? Sabi ko kaya ka. Sige, shoutout mo la pa. Habang kayo. Okay na muna siguro. Ipipin ko na yung ibang dyan. Sige. Oh, Marites Marisol muna yung mga nasa baba ngayon ha.
Dahil Mind palitan your own natin yung business. palitan natin yung title ko saglit lang. Gawin ko Robert Marites Ski, Marisol. shout out. Jamilali. Julie France. Kuya Edson. O, kanta na ka, Kuya Edward. Ay, may pagal ko pinteterak eh. Pinandit makona ako. Balik Ang oras? 5:45 makona. Okay na. Natapaltan ko na yung title. Marites Marisol. Oy, Apo Merdanet, kamusta ni? Nana. Apo Merdanet, kamusta ni? Anak ni. Baka na ni. Ito na kaya akit masyado mag-live ni. Bingin na kasi ganing doon na kasi. Busy ko. Sinapak ko part-time. Ah, talaga? Oo. Wow, sana all. Something naman para namang kumuwalta kayo. Kong Al! Shoutout sa'yo, Kong Al. Balitang showbiz ni Kapogi. O, balitang showbiz guys. Si Meke Niabe po. May bago po siyang ninja. Ang bago pong ninja ay Moto, ano kasi? Moto, ano kasi? Moto. Moto. Kong Al, ikaw po na muna. Ako'y muna yung mag-didikit muna. Gagawa ko ng playlist. O, tignan mo. Kung Edward. Punta na ako. O, sige na. Lupa. O, sige. O, bibalik na ka mo Marisol, ha? Marisol. Bibalik na ka ba si Bahay Marisol? Sige. Salamat po, Megan, ha? Thank you kin pa mag-akyat mo, okay? Awa. Okay. Ano ko na ako ng bahala dyan. Gagawa ko ng playlist para sa lahat ng mga nandyan sa baba, siyempre. Tapos na rin yung mga members ko siguro naman yung mga dumidikit dyan. Robert Ski, shout out sa'yo Robert Ski. Nanong Aus, paglalaki. King Marites, lalaki. Maklakla. Maklakla ka daw kapag lalaking bakla kapag Marites. O, di ba dalawa lang Marites, Marisol lang yan. Ka Dennis, MLSO, Spanish ding Marites, Maricon La, Apon Julie. Ayan. Kasi kapag ganyan yung ko guys, yung thumbnail ko, kasi yan yung trending ngayon. Kaya nakikitrending ako. Kapag nag-click yan, yung mga subscriber na hindi pa nakasubscribe sa akin, papasok yan. Siyempre, alam mo naman yung mga Marites, Marisol, pupunta yan. Di ba? Kong Al TV. Ayan, saglit lang gagawa muna tayo ng playlist saglit lang po Mga ilang minuto lang po tayo Dali lang, palitan ko lang yung nakapin. Gagawa ko ng playlist. Sige natin si Moto. Si Moto guys, meron siyang 120. Dali lang nga, gawin ko nga si Moto. Paano to gawing, paano ko gagawin to? Playlist. Ayun. Excuse me. Paano to gagawin to, Apong Mekeni? Paano ilagay sa playlist yung mo, puro short lahat? Paano kaya gawin to? Hindi ko nga. Ayan, shoutout sa ating 10 million ng mga Marites Marisol. Saglit lang po sa sa October 31, meron daw na tawag dito si Marites, meron daw siyang tawag dito Halloween special. Ito bababa ko guys Ano Apon Julie sa sa 31 o sa 29? Dito na lang siguro 31 para sure. Dali lang. Gagawa muna tayo ng playlist. Para isang na lang yung pad. Hindi ba kasi? Robert Ski. 48 ka na. Sige, tagnan natin si Robert Ski. Ito si Robert Ski. Paano kaya gawin si Apong Mekeni? Paano kaya gawin to? Hindi ko maano yung playlist niya. Dali lang. Si Jamila Ali. Jagit lang Jamila 1.6 ka na. Ito may Saturday bingo tayo. Ito yung ipapatamsak natin. Hindi, ipipin ko muna to. May pagal ko Ayan, shoutout sa ating 70 million in the house. Ayan, wait lang po guys Ano ko muna to?
Ipagal ko talaga king anong tawag dito? Ay, kakaterak. Nakapagal. Bawasan kong siguro bagyang mga mga pilang kapag timbang. Nightbot, hindi ako marunong. Ito guys, Marites. Ayun guys, abangan nyo pa pala guys. Meron pala akong bisita guys sa bagong muka dito sa YT guys. Abangan nyo po. Meron akong in-invite. Isa po siyang dating contestant ng tawag ng tanghalan guys. Sabay, abangan nyo po. Magaling po ito guys kasi ano ko na yung boses niya. At nakipag-contact na ako sa kanya. Kaya banda din siya. At saka magkapatid to. Abangan nyo po guys ha. Basta ipopost ko lang po. Inaano ko pa yung schedule nila kung kailan sila pwede. Abangan nyo po yun guys ha. Okay, ayan. Napin ko na sila. Si Kong Al. Kong Al, nandiyan ka pa ba Kong Al? Are you still there? Ito, pipin ko muna si Kong Al. Yan, nakapin na po lahat ng mga Marites Marisol. Ayan. Sino pa ba yung mga nandyan? Si Dennis Vlog, ayan si Marisol. Marisol. Sino pa? Sino pa yung mga nandyan? Apong Loy, shoutout tayo Apong Loy Jimenez. Ayan si Apong Loy Jimenez. Meron si Marites Loy Jimenez. Tingnan natin yung bahay ni Marisol. Ito na lang siguro itong beautiful and lovely flowers. Ito na lang siguro papadikit ko. Okay. Saan na ba siya pangalan ito? Si Apong Mekeni. Nawala si Apong Mekeni Apong Mekeni, hindi ko maano yung mo. Wala, may kainin ka na akong kape. May pali. Wait lang guys wait lang po tayo guys. Patalasas muna tayo Pahinga muna akong konti, saglit lang po Patalasas muna tayo guys wait lang po. May tatlong bibe akong nakita. Mataba, mapayat mga bibe. Ngunit ang may taktak sa likod ay iisa. Siyang ligar na nagsabi ng kwak kwak. Kwak kwak kwak. Kwak kwak kwak. Siyang ligar na nagsabi ng kwak kwak. Tayo na sa ilog at sabi. Kumendeng ang mga bibe. Ngunit ang may taktak sa likod ay iisa. Siyang ligar na nagsabi ng kwak kwak. Kwak kwak kwak. Kwak kwak kwak. Siyang ligar na nagsabi ng kwak kwak. Kwak kwak kwak. Kwak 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 kwak. Siyang ligar na nagsabi ng kwak kwak. Remastered by DJ Boy John. DJ Dance Remix. May tatlong bibe akong nakita. Mataba, mapayat mga bibe. Ngunit ang may taktak sa likod ay iisa. Siyang ligar na nagsabi ng kwak kwak. Kwak kwak kwak. Kwak kwak kwak. Siyang ligar na nagsabi ng kwak kwak.
Tayo na sa ilog ang sabi, kumendeng-kumendeng ang mga bibe. Ngunit ang may pakpak sa likod ay isa, siyang lugar na nagsabi ng kwak kwak, kwak kwak kwak, kwak kwak kwak. Siyang lugar na nagsabi ng kwak kwak. May tatlong bibe akong nakita, mataba, mapayat mga bibe. Ngunit ang may taktak sa likod ay iisa, siyang lugar na nagsabi ng kwak kwak, kwak kwak kwak, kwak kwak kwak. Siyang lugar na nagsabi ng kwak kwak. Tayo na sa ilog ang sabi, kumendeng-kumendeng ang mga bibe. Ngunit ang may pakpak sa likod ay iisa, siyang lugar na nagsabi ng kwak kwak, kwak kwak kwak, kwak kwak kwak. Siyang lugar na nagsabi ng kwak kwak. O yan, tapos na ang kwak-kwak-kwak guys. Tapos na ang break time. Back to work na naman tayo sa ating pangat program. Ay, shoutout muna natin si Ma'am Abigail. Ayo ba shoutout sa'yo, Ma'am Abigail? Long time no see. Ayan, 70 million in the house. Shoutout sa ating Marites Marisol. Marites Marisol. Marites Marisol. Oh yeah. Marites Marisol. Pasok. Marites Marisol. Pasok. Marites Marisol. Pasok. Ayun guys, nakapin po lahat ng mga nabahay nyo guys ha. Sa lahat po ng mga nandyan si Robert Ski, si Apong Loy, nakapin po lahat ng mga bahay nyo guys ha. Tignan ko lang kasi ano. Diyan si Apong May Kenny. Hindi ko kasi maano yung bahay niya eh. Dali lang nga. Apong May Kenny, Abe. Apong May Kenny, Abe, pakisuyo namin yung balay mo, Apong May Kenny. Please. Dali lang. Check natin to. Kokal, shara sa'yo Kokal, Robertski. Tignan ko nga Robertski. Tignan ko ha. Iba na naman natin yung music natin dito sa mainstream yard. Wala na ako magagamit ang cellphone. Wait lang natin. Ito. Ito muna tayo. Ayan. Edit ko nga yun. Gawin nating premiere yung BBBB. Di ba? Oo, malay mo. Maganda yun at least. Alam nyo guys, mas mabilis mag-trending talaga sa Facebook. Sobrang bilis. Hindi gaya dito sa YouTube talaga. Kaya nakakabilib talaga sa Facebook guys. Sobrang nakakabilib talaga. Marami na ako mga trending sa Facebook. O hanggang ngayon, ang daming mga notification na lumalabas sa akin. Ang dami oh. Sobrang dami guys, promise. Kaya bilib na ako sa Facebook talaga. Okay, Renny, apong soy, mega shara sa'yo Ronnie Suba. Shara sa'yo Ronnie Suba. Maya Pabengi soy, Edward Tamsak. Available na ka ba po Ronnie? Pwede ka nang umakyat dito ha. Ang tawag dito, magdidikit muna ako dito. Yung mga nangangailangan ng subscriber. Kung available ka lang, soy Ronnie ha. Kung available ka lang. Dan dikit kay kay Abigail, sabi naman ni Robert Ski. Robert Ski, dikitan mo na lang yung mga yung mga binababa ni Nightbot. Ikaw nang bahala. Mag-iwan ka lang ng bakas. Tapos mag-go to channel ka na lang. Pero si Ronnie Suba, wag mo nang dikitan niyan kasi yan, supporter lang yan. Out muna ako sa lahat. Okay, sige si Robert Ski, salamat ha.
Robertski, meron ka ng 49. Kailangan ka magbabakas. Robertski, pag nag-upload ka ng mga TikTok, lalo na kapag bago ka pa lang, yan mo Robertski. Ay si Jamila, may thumbs up ako sa Jamila. Jamila, ayan, thumbs up. Ba't tatlo lang yun nakalagay dito? Si Apong Loy, wala. Oh, didikit muna ako sa'yo ha. Kasi medyo maliit pa yung bahay mo eh. Gawin ko tong Robertski. Ayan, 50 ka na Robertski. Panoorin ko muna tong video mo ha. Motivational quotes. Kung gusto mong walang watermark, punta ka sa CapCut. Ayan, tamsak na ako dito. Di pa ako marunong. Paturo kayo kay Boss Dennis. Mas marunong si Boss Dennis. Ayan, matanungin mo sa kanya. Nasaan na ba si Apong Loy? Boss Dennis, ano ka na pala? 6:30. Dali lang ha. Boss Dennis, nandiyan ka pa po ba? May good news pala ako, Boss Dennis. Boss Dennis, nandiyan ka pa? Boss Dennis. On the way na daw yung binigay ni Apong Renel sa'yo ha. May nakalimutan ako na isa, hindi ko makita yung channel niya. Ano pangalan to? Si Kapayat. Ano kasi yung yung channel ni Kapayat? Nakalimutan ko yung Kapayat. Jobel ba? Jopel? Okay, sige, no problem, Robertski. Salamat, huwag kang mag-alala, dinigyan na kita. 50 ka na, sarado. Okay na yun, ha? Okay na muna yun, ha? Pero sige, dagdagan ko pa. Apong Loy. Doon si Apong Loy Jimenez. Okay, dikit na rin to. Si Apong Mekeni, hindi ko alam yung anong channel ng Mekeni. Hindi ko siya malagay sa pin kasi short video lang siya na dapat meron siya mga video na naka-align na halimbawa 30 seconds, 30 minutes. Pwede yun. Kasi hindi ko siya makuha yung link. Yung hindi pala link. Hindi ko mapindot yung playlist. Robertski. Oh, kapag guys, kapag medyo matumalang tao ngayon guys, baka out muna tayo kasi mag-iibang planeta muna ako. I-workout ko ulit yung YouTube at saka TikTok at saka Facebook ko. Sayang din yun. Dali lang.
Okay. Si Kong Al road to, ano na siya? Kong Al, nandiyan ka pa ba Kong Al? Kong Al, nandiyan ka ba Kong Al? Excuse me. Kong Al, 3.8 na siya. Road to, ano siya? Road to 3.8. Kong Al, nandiyan ka ba Kong Al? Mag-present ka Kong Al. Ayusin natin yung subscriber mo ha Kong Al. Kung nandiyan ka pa, nakikinig ka. Si Abu Mekili, hindi, wala nang taga-babae. Hindi ko na makakuha yung link niya. Robertski, sige out ka muna. Shoutout sa ating 60 million in the house. Salamat po sa mga 60 million. Dali lang, piniplay ko muna yung kay ano. Kay Loy, Apong Loy. Tsaka kay Robertski. Apong Wantamad, ala kayo pong obrong yan, Apong Wantamad. Apong Elson. Robertski, on the way na. Apong Loy, malati pa yung bala na yan, kaya didikit ang Kevin eh. Kasi ano, konti pa lang yung subscriber niya. Kaibigan ni ano yan, ni Boss Dennis. Hindi ko nakikita yung dalawa, si Gilos at saka si ano, si Kapayat, busy naka BG lang. Okay, sige Apong ano. O, sabi ko sa'yo, yung Martes at saka Marisol nagtuwad sa akin, oh. Dalawa pa yung tuwad sa akin, oh. Ayun, oh, dalawa yung tuwad ko, oh. Yung Martes at saka Marisol. Talagang idol nila talaga ako. Makikita ko agad sa ano, sa tube body. Pero okay lang yan. Martes, Marisol, shoutout sa'yo Martes, Marisol, ha. Punta ka sa Facebook ko, doon ka mag-react. Mag-angry face ka doon. Tanga ka kapag hindi mo alam yun. Dali lang ha. Fans mo yan. Oo nga, fans ko. Oh. Hindi nawawala ka na. Ewan ko ba't ano yung kinakainggit niya kaya sa akin. Wala naman akong pera. Hindi naman ako mayaman. Dalawa sila, dalawa. Ayaw niyo yata akong sumayaw ng bibi. Patula nga pong Julie, makakarandam niya pa. Wapong Julia, duwala. Martes ang pang Marisol. Hindi yata gusto yung sayo ko na bibi at saka ano? Gusto ata nila yung chiki-chiki. Chiki-chiki-chiki. Chiki, yung mga ganun. Tapos na pala yung ano ko. Marites, Marisol, pasok. Marites. Dali lang. Ano ba, ditikitan ko na si ano. Okay, tapos na ako sa iyo pong Boss Dennis, ano pala, Boss Dennis, merong regalo sa iyo si ano, si
Si Apo Ronel, on the way na daw siya. Nakita, kasi kinuha na yung ano mo, link mo. Baka abot ka ng 700 yan. Hintayin mo na lang, Boss Dennis, ha. Tapos yung isa, sino yung Kapayat? Hindi ko makita yung link niya. Pasuyo na lang po yung link ni Kapayat. Boss Dennis, pasuyo yung link niya, no? Ni Kapayat. Ibibigay ko kay dun sa banker, dun sa supplier ng mga banana. Sa akin din meron, don't worry. Artista daw ba ako? Sabi niya. Oo nga po, Julia, hayaan mo na lang sila. Ako, lagi yun. Hindi nawawala sa akin yun. Kaya, kahit saan meron. Sabi ko, doon ka sa Facebook page ko, doon ka magtuwad. Tanga ka kapag hindi mo alam yun na nag-angry face ka. Matalino ka kapag hindi ka di ba? Tignan ko nga to. Saan na ba tayo? One! May kusyara sa'yo, one! May kusyara sa'yo, one! Ayan. Concert for a cause. Bone cancer. Sige, tamsakan ko yan. Ito na ako, ha. Salamat. Ay, si Brian. Oh, kilala ko to. One, kilala ko to, si Brian. Mabait nga to si Brian. Kilala ko to. Kilala ko to, One. Pupunta sa akin to si Brian. Hindi siya pumupunta ng gabi. Ano lang siya, pang umaga lang siya, hapon. Dati nung hapon, pumupunta yan si Brian. Noy! Ayan, tamsak na ako lang, Noy, Boss Dennis. Huwag mo kakalimutan, Boss Dennis, ha. Wait mo lang, ha. Nakikita din ba ang pangalan? Hindi mo makikita yung pangalan sa tuwad. I-download nyo yung i-download nyo yung TubeBuddy. Makikita nyo po, TubeBuddy. Download nyo yung TubeBuddy. Tapos, mas maganda rito, guys. Halimbawa, i-click nyo yung video. Tapos, lilitaw lahat ng mga video nyo. Lahat. Ina-upload nyo. Tapos, mag-click kayo doon ng video nyo. May nakalagay doon yung upload high risk thumbnail. Kapag naka-green siya, ibig sabihin, approve. Maganda yung niya. Naka-green. Kapag naka-green lahat, mas okay. Mas maraming magbe-views. Tapos, ang gawin nyo, guys, i-click nyo lang yung video na yon. Tapos, ilagay nyo yung tag. Suggest. Ibig sabihin ng suggest, yung sinasuggest niya sa'yo na halimbawa, yung video mo is about sa Marisol Marites. O, yung mga doon, lilitaw sa suggested tag. Lilitaw lahat. May dito, Marites, Marisol. Nakikipagchismisan. O, click mo lang yun. Tapos, kapag nangyari doon, lahat ng mga video mo, mag-a-up yun. I-recommend ni YouTube, lahat ng mga Marites, Marisol, lilitaw yung video mo. Kaya ganun. Yan yung bahay ni Kapayat. Okay, sige, ibibigay ko na kayo, Kasi kailangan ko tong kunin. Kay supplier ng banana. Kasi hinahanap sa akin to. Okay. Salamat Boss Dennis. I-send ko na sa sa supplier. Kasi baka dali lang, copy link ko muna. Para wala na akong problema na i-send sa kanya. Yan, okay na. Nasend ko na. Oo, yun. Tama siya kung sabi na oo. Okay, guys. Kapag hindi tayo medyo matagalan, okay lang ako dito, Basta tayo, mag-iibang platform ako. I-workout ko na kasi yung isang ko. Kailangan ko i-workout yun. Okay. Salamat, Juan Alberto. Sino pa ba yung mga nandyan? Noy, nanghahagis ng mga bote sa kalsada. Patay ka dyan. Ingat ka dyan, Noy Vlog, Away sa labas, lahat sensya. Away sa labas, host. O, ingat ka lang dyan. Noy Vlog.
Takbo ka na kagad kung may mga marami dyan. Okay, host. Oo mga, siguro 2 hours. Okay na ako sa 2 hours. Basta may nakagraduate na, okay na ako dun. Nakagraduate na ba si ano, si... Wala na si Apong... Si anong pangalan to? Si Kong Al eh. Dali lang nga, papagraduate ko nga siya. EL3, shoutout sa'yo EL3. My friend. Okay. Dan subscribe, Pogi22 EL23. EL3. Dito naman ako host sa taas. Nasa taas ka. Okay. Noy Vlog kapag pumunta ako diyan sa Palawan. Sa Palawan ba yan? Sa Tagaytay ha. Kontakin ko muna yung banker ko. Punta kami diyan. Yung banker ko sa banyo. Marami doon pera doon. Basta Noy Vlog ha. Ano ka lang diyan ha. Oo nga pala Boracay, sorry Boracay. Gusto ko rin pumunta diyan sa Boracay. Diyan, 'di ba maraming yung ganun, yung ano kasing tawag doon, yung apoy, maraming sumasaya. Ano kasing tawag doon? Fire dancing ba ang tawag doon? Fire dancing. Basta 'yon. Tapos alam ko marami din diyan, maraming foreigner diyan. Tapos maraming diyan, maraming asawahan. Asawahan, kapangpangan talaga, asawahan. Fire dance, tama, fire dance. Dami dito host, madami dyan. Mag-i-enjoy ka dyan sigurado sa Boracay, di ba? Soon, huwag ka mag-alala, mapupuntahan ko din yan, yung Boracay na yan. Soon. Okay na daw Boss Dennis. Nag-PM na sa akin si banker. Wait mo lang po daw. Dami dito, sakit. Sakit ng mga mata ko. Kakatingin, wow. Sana all. Marami diyan. Dali lang ha. Titikit muna tayo. Ay, ipin ko pala yung bahay mo, Noy. Saglit lang, bago tayo magsara. Ito na lang, Noy, ha. Yung iso. First time mag-TikTok. Ito na lang i-play ko. Ito na lang siguro papadikit ko. Noy Vlog. Pero nadikit, ang dami ko na nadikit sa Noy Vlog. Nakita mo ba? Yung mga sending support from Kapogi. Ano yun? Sa akin lahat yun. Dali lang ha. Dali. Ayan. Okay, Noy. Tamsak dikit. Si Dennis Vlog. Tamsak na lang ako dyan. Si Kong Al. Kong Al, pag-graduate na kita ng 4.8. Dali lang. Jamila Ali, Robertski. Host. Yan si Robertski, meron na siyang 53. Apong 1, salamat sa mga naka-video dyan. Apong Julie naka-video po kayo, salamat. Ano lang tayo siguro 2 hours lang muna ako ngayon kasi ila-live ko dun sa TikTok.
Tsaka Facebook. Mga kalati-kalati, okay na ako dun. Okay, Apon Julie. Tamsak na lang ako dito. Okay. Harang, Boss Dennis. Salamat sa paharang mo, Boss Dennis. Hindi lang. Nakagraduate ako ng 9.13. Ang nangyari, lagas lahat. Di naman ako nakipagdigitan. Noy, ayan, Noy, didikit na ako sa'yo, Noy. Nasaan na ba si Noy? Basta abangan nyo guys ha, abangan nyo po ha. Meron akong i-guest talaga dito. Abangan nyo po. Galing talagang kumanta yon. Basta abangan lang natin guys ha. Hindi ko alam kung kailan to. Abangan na lang. Okay? Sino ba yung didikitan ko dito? Robertski, tapos na rin si Robertski. Yapon Julie, tapos na rin. Tamsak. Thanks host. Welcome, welcome. Kung may mga ninja ka dyan, Noy, idikit mo na rin sa akin kasi kulang na lang ng isa para mag 30. Nilalagasan kasi ako ng ano, isa lang kailangan ko para maging 30. 9.13, isa lang kailangan ko. Hindi support. Ito na. Kong Al. Malapit na tong si Kong Al. Isa na lang. Ano lang ako, 1,000 ay 9,129. Sinoy, dikit na ako Sinoy. Yan. Noy, tapos si Dennis Vlog. Okay na ako. Ay, Dennis, 631. Panoorin ko muna ha. Okay, tapos si Apong Lloyd Dan, tapos na rin si Dan. Si Robertski 55. Ay, hindi na ako magbabakas. Totoo pala.
Tapos si Hapon Julie. Okay, tamsak na rin ako dito. Hindi na ako magbabakas. Okay. Noy vlog. 2 days day off na. Wow, day off. Day off mo, Noy vlog. 2 days day off. Ayan, pilay ko na yung 2 days day off mo. Dali. Okay, isa na lang. Gawin nyo ng isa. O yan. Dikitan ko na yung isa. O yan, okay na. Ano na siya. Gumalaw na. Ikaw lang palang solusyon na may apong Loy. Hindi pa dinikit sa akin yan. Tignan mo, isa lang palang kailangan ko. Hindi mo pa dinikit, apong Loy. Di ba kanina ano yan, 9.12. Ngayon, 9.13. Kasi kulang nga ng isa. Ang ano nito, 9,129 subscriber talaga ako. Dati ano yan, 9,140. Ang dami kong lagas. Ewan ko yung iba, hindi ko alam kung dumidikit sa akin yung mga yung mga video kasi may yung kay John Andrew, meron din palang nalalagas. Nilagasan din ako doon. Apong Loy, yan ha, nagbigay din ako ng sa'yo. Ayuda, naka-ilan din ako sa'yo. Siguro mga 5. Dali lang. Tamsak na lang ako dito siguro kaya Hapon Julie. Okay na ako dito. Si Robert Ski. Si Robert, 56. Nagdagan siya ng 10. 10. Diba, dagdagan ko si Kong Al. Pag-graduate ko tong 3.8. Titirahin ko tong bahay niya. Bago tayo magsara ng tindahan, okay? Noy vlog, ayan. 50 million, shoutout sa ating 50 million in the house. Dennis vlog. 631 pa rin. Dali lang ha. Magano na lang tayo. Ayan. Pasensya na kayo guys ha. Ganito talaga. Habang nagdidikit ako. Kumakain ako. Pasensya na ha. Didikit muna ako. Panoy vlog. Tamsak na rin ako sa'yo. Ang dami ko nang binigay sa'yo. Yan si Robert Ski 57. Panoorin ko muna yung video niya. Para kumapit. Si Kong Al. Tamsak dikit. Short video din. Panoorin ko muna. Isang alagad. Okay na. Ako tako sa Hapon Loy. 3, 4. Kay Noy. 5 yata. Boss Dennis, 632 ka na. Doon na ako magbabakas ha. Dito ako sa may mo. Stick licious. Yummy stick. Ito. Hapon Loy. First ko na lang. Pang 14 thumbs up. Bang ganda na lang gagawin ko. Wait lang natin ha. Ayun na, wag niyong kakalimutan, meron po akong Facebook page. Yan yung Facebook page ko ha, puntahan nyo ha. Marami kayong mapapanood dyan. Facebook page ko guys ha. TikTok, ganyan din. I-workout natin yung TikTok. Madami din doon, madami din Marites Marisol doon. Lang, tikit muna tayo dito. Donski, shoutout sa'yo Donski. Kumusta Donski? Baba mo lang yung bahay mo dyan, mag-aayuda ako habang walang masyadong tao.
Lahat muna kayo ngayon ay Marites, Marisol muna kayo ngayon ha. Wala mo ng pogi dyan. Walang pogi tsaka maganda. Laruin nyo na lang yung harang ko. Kasi malapit na yung cut-off guys. Sa 31 na yung cut-off. Ay ano din ako. Nag-ano din ako. Ang tawag dito. Gahabol. Sayang din. Kahit mga harang yan guys. Noy! Ito, naka-ano na ako. Tamsak dikit na rin ha. Ito, Robertski, 58. Donski, kung nandiyan ka ba Donski, baba mo. Yung bahay mo. Kung dumaan ka, maraming salamat sa pagdaan, Donski. TV. Ayan, tamsak dikit na ko. Usuglo, nandiyan ka pa ba Usuglo? Si Dennis, sila na ba si Dennis? Okay, 632. Si Kong Al, dikitan ko na rin, graduate natin ano to. 3.8, hindi na ako magbabakas. Mahaba ang paharang mo ngayon. Tapusin ko lang. Sige, sayang din yan, sayang din yung 5 pesos. Lang. Noy. Oy, Noy, ang dami ko nang binigay sa'yo, Noy, ha? Okay na siguro to, Noy. Okay na ako dito kay Robertski. Tapos na rin ako dito. Si Yapong Loy. Si Kong Al. Okay na rin. Tamsak na lang. Kay Dennis Vlog. Ilan pa si Dennis Vlog? Dennis Vlog. 632 pa rin. Lagdag. Si Yapong Loy. 144. Dali lang ha. May pinapagraduate lang kasi ako eh. Si Kong Al. Ayan ha, Noy Vlog. Nakailan na ba ako sa'yo? Marami na yata ito ako Noy Vlog. Okay. Tamsak. Hindi na ako magbabakas sa'yo. Apong Julie. Usuglo, nandiyan ka ba Usuglo? Nakita kita nagtamsak ka kaya Apong Julie. Si Kong Al. Tamsak na lang ako Apong Loy ha. Dennis Vlog, tamsak na rin din ako dito. Ang 15. Mga Marites, Marisol. Andiyan pa Andiyan pa si Marites. Marites Usuglo family andyan. Hindi ko naipin yung bahay mo. Dali lang ha. Dikit ko lang tong isang ninja ko ulit. Ayan, Noy. Marisol. Meron ka na nga. Nagdikit na ako sa'yo. Ang dami na ito siguro to. Si Kong Al. Ayan, si Kong Al. Malapit na mag-graduate. Konti na lang siguro to. Nakailan na ba ako kay Kong Al? Hindi ako siguro magbabakas. Usuglo. Pero isama ko yung sa bahay mo, Usuglo ha. Usuglo. Salamat Apong Kapogi. Ayan si Usuglo. Saglit lang ang Usuglo. Sa lahat ng mga nag-LS, ako lang ganito no. Ayan, wait lang natin si Usuglo. Hindi ko naipin, sorry. Kasi dinadaanan ko yung mga alagad ko eh. Kapag hindi dikitan ko na agad. Kasi inubos ko lahat to, nasa 70, alam ko 72 or ano to eh. Basta nasa
mga 50 plus na Ninja to. Dikit na rin kayo sudlo. Thumbs up na lang ako dito. Si Robert, thumbs up na rin. Si Kong Al. Dali lang, naghahang cellphone ko. Dali lang po ah. Ay, skip. Welcome po. Nawala yung dalawa, hindi na nakakabisita yung dalawa. Si Gilos. Kumusta na kayo si Gilos tsaka si Kapayat? Yan si Noy. Okay na ako kay Noy. Robert Ski, okay na rin. Kay Loy Jimenez, okay na rin. Thumbs up na lang ako. Kay Boss Dennis, 632 pa rin. Si Kong Al, okay. Robert, okay. Next na to. Yes, kumusta na Bisayang Abalos? Naabutan din kita, host. Kakauwi ko lang galing work. Shoutout sa lahat, sabi naman ni Bisayang Abalos. Bisayang Abalos, ano balita? Check ko nga yung bahay mo kung nag-update ka na. Kasi wala ka pang update. Sabi ko sa'yo mag-update ka kahit alam mo yung sa may SM Clark, di ba? Ang daming doon, madaming magandang view doon, yung video mo pag hindi ka busy. Dali, check ko nga si Bisayang Abalos. Wala pang update tong si Bisayang Abalos. Tignan ko sa'yo, sabi ko sa'yo mag-update ka kahit ano lang, short video lang. Okay, pinin ko na yung bahay mo. Naabutan din kita. Sabi ko sa'yo mag-upload ka Bisayang Abalos kahit mga 2-3 lang, mga short video okay lang yun. Kasi maraming di ba? Maraming sa SM Clark, yung kumikislap-kislap, wala na ako sa SM. Naabutan din kita. Wala ka na sa SM, saan ka ngayon? Pampanga pa rin, di ba? Nasa Pampanga ka na? Busy sa work host. Okay. Ayan, thumbs up na rin ako. Sige. Aldi, ano ka lang sana, mag-upload ka lang kahit update ka kay Lolo. Kahit pa paano. Kahit ano lang, mga short video. Habang kumakain ka, nagbe-break ka, pwede yun. Upload mo lang yun. Next tayo, si Bisayang Abalos. Bisayang Abalos, 358. Parang lahat ata, dikit ko na sa iyo ata lahat. Ito si Usuglo, ano na siya? 460. Ayan, congratulations, 460 ka na. Usuglo, kakatapos lang kumain namin. Pinanood ka ng asawa ko pero wala siyang naintindihan kaya pinabalik niya si... ganun ba? Dapat pinakita mo yung Usuglo yung yung BB. Yung BB. Salamat Usuglo family, salamat. May nakilala ako sa Usuglo sa Facebook page. May nakilala akong singer doon. Sabi ko, akyat ka sa live ko ako. Kasi sabi ko sa kanya, dadami yung mga subscriber mo at follower. Sabi ko, sige. Sabi niya, ayun, hinayos ko yung yung Facebook page niya. Ang dami niyang mga dapat inasikaso. Yun, naayos ko naman siya. Ayun. Pati yung ayun, Usuglo, ka na, 461. Nagdidikit ako. Habang nagkakwentuhan tayo Perer, ayan si Perer, dikitan nyo guys. 377 na yan, host. Kaso araw-araw nababawasan. Okay lang yan. Tumatawa si Usuglo. Si Bisayang Abalos, okay na yan. Nadikit na rin ako kay Abalos. Si Noy. Noy, nandiyan ka pa ba, Noy? Iniwan mo na ako, Noy, Ayan, dikit pa rin ako sa'yo, Noy, Sino pa ba? Si Kong Al, pag-graduate ko ng 3.8. Si Kong Al. Para naman makausad naman si Kong Al. Kong Al, kung nandiyan ka, nakikinig ka Ayan, 3.8 ka na, Kong Al. Congratulations. Okay na ako. Congrats. Kong Al. Ayan. Sana hindi malagasan bukas to.
Dikit na kay Bisayang Abalos. O, dikit mo na yun Apong Loy. Sa kanila kasi maliliit pa lang yung bahay nila kaya okay. Meron pa tayong na lang ako guys 10 minutes na lang ako. Mag-end na ako niyan. End na ako. Baka magla-live ako dun sa kabilang tahanan sa Facebook. Sa Facebook ako. Sa Facebook page ko. Sa Edward Laksina Ay, nakikita kita Bisayang Abalos. Salamat Nakita ko yung mo doon. Yung pag-likes mo, tsaka si Usuglo, si Abong Edson, nakikita ko sila. Salamat sa inyo Si Boss Dennis. Lagi ko nakikita si Boss Dennis doon. Asa na ba yun? Dali lang. Ay, napunta ako sa ibang iles. Marites, Marisol, ayan. O, pati si Usuglo, Apong Lloyd, dikit mo na rin sa kanila yan. Abang may oras pa ako, may 10 minutes pa ako, 10 minutes. Ayan. Okay na si Noy. Ano ba yun si Noy? Next tayo si Apong Loy Jimenez. Tamsak na lang ako Apong Loy. Si Dennis. Tamsak na rin. Si Kong Al. Kong Al, okay na sa'yo Nakagraduate ka na Kong Al. 3.8. Ang dami kong dinikit sa'yo. Sana hindi malagasan yung Kong Al. Pero nanonood naman ako. Pinapanood ko siya. Malbe ako. Apo Mary Chris. Shoutout sa'yo Apo Mary Chris. Bakit may Marites Apo? Ibig sabihin yan, lahat ng mga pumasok dito Marites Marisol. Kaya ang title niyang ako Marites Marisol. Pero, paangat program to. 39 tusok Apo. Salamat Dan Pirer. Wag mo nang dikitan yan Bisayang Abalos. Ang dikitan mo yung main niya. Loy Jimenez. Apong Loy, pakisuyo na yung bali mga Apong Loy. Nakapin naman yung bahay guys. Lahat ng mga nandyan. Nakapin lahat. Si Loy Jimenez yan. O, tignan mo, mga Marites. Oo. May mga pumapasok Ang dami pumapasok. Minsan 13. Nawawala yung 4. O, ibig sabihin, Marites yun. Tsaka Marisol. Diba? Kaya nga tawag ko dito Marites Marisol. Huwag kayong magalit ito lang yung ito lang yung content ko ngayon mga Marites Marisol. Siyempre ibang naman, parang di naman puro pangat program yung title. Para naman iba naman. Kaya nga Marites Marisol, may tuwad na tayo dalawa. Pero okay lang yan. O mag-enjoy tayo lang tayo dito, okay? Malapit na rin ako mag-end Apong Mary Chris. Na lang ako, 10 minutes lang ako. 10 minutes na ako kasi naka 2 hours lang talaga ako. Magto 2 hours lang ako. May pinapag-graduate lang ako kasi yung nakaka-graduate na si Kong Al ng 3.8. Iba ba yung mga naka-graduate kanina dito? O, di ba? Tinapos ko lang sila para maka-graduate sila. Okay na ako dito siguro. At least may naka-graduate na. Saya na ako. Mag-Marites ka na, host. Ay, Apo Renel, shoutout sa'yo Marites Renel Santos. Ayan po, isa din pong Marites yan si Apo Renel. Apo Renel yung mga pumapasok dito Marites Marisol muna tayo. Kasi, ang tawag dito, ito muna yung content natin, Marites Marisol. Para hindi naman, iba naman yung puro paangat program na title. Kaya iniba ko. Okay? Sa lahat po ng mga nandyan Marites Marisol. Shoutout po sa mga Marites Marisol. Ayan pati yung manok ko. Nakikitula ako. Ayoko. Mapag-graduate mo ako. Apong Mary Chris. Tignan ko yung channel mo. Kung ilan na lang kulang. Ay, Diyos ko, Apong Mary Chris. Malabo yan. 2.94. Mahirap yan. Mahirap pag-graduate yan. Kung saan ang 10 ang kulang mo, pwede. Mapapag-graduate yan. Malapit na rin ako mag-end Hindi, Apo Renel, hindi mo gets yung gusto ko sabihin. Ang gusto kong sabihin, lahat ng mga pumapasok sa akin ngayon, Marites Marisol muna ang tawag. Marites Marisol. Kasi ito yung muna yung content natin. Para maiba naman yung title ko. Diba? Kasi yung iba talaga, iba yung thumbnail ko. Kasi yun ang trending ngayon yung mga vlogger na mga sikat siyempre.
kailangan medyo kumikislap-kislap din yung ano ko. Yung thumbnail. Kasi alam niyo sa totoo lang mga Marites Marisol na mga malalaking channel, pinupuntahan ako ha. Nakikita ko dun sa may sa may ang tawag dito sa YouTube studio ko. Mamaya screenshot ko, papakita ko sa community ko. Tignan niyo yung mga Marites Marisol. Madami doon. Papakita ko sa inyo yung mga Marites Marisol doon ha. Mamaya i-send ko sa sa community ko para alam niyo yung mga Marites Marisol, okay? MLS mga Apong Ronel, sabi naman ni tawag dito, ni Dennis Vlog, Apong Loy, Apong Loy, dikitan mo na yung Apong Merry Crest para makagraduate na kanong kaya. Pag-graduate Apong Edward ng Kepen, Renel Santos. Apong Ronel, pag-graduate kang ilan na ba yung kulang mo Apong Ronel? Paki-check me pen kung 8.18 20 na lang kulang, 'di ba? Kung kakayanin natin 'yan kung tatry natin. Pero sa akin wala na akong may didikit sa iyo, Apong Ronel ha. Yung iba, kung meron sila dyan sa baba, kung may mga ninja sila, pwede yan, kaya, papagraduate. Ay, alam ko si Usuglo, maraming alagad to si Usuglo. Usuglo, marami ka bang ninja dyan? Pag-graduate mong si Mary Chris, hindi kaya ng Mary Chris ng ng 3,000. 3,000. Si Apong Renel, meron siyang 8.18. Ewan ko kung ilan yung kulang dito. Kakayanin hanggang 8.2 kung kaya. Di ba? Ayun si Usuglo, maraming alagad dyan. Nakita ko Sending support from Usuglo. Abi yan, nakikita ko Yan, maraming Marites yan si Usuglo. Maraming alagad yan, Marites. Isa din yung maraming Marites. Si Apong Ronel, marami din yan. Marisol. Biro lang Apong Edward, di naman ako nagpamadali. Ayan, sabi niya. Hindi, kung kaya naman Apong Ronel, kung kaya naman papagraduate yan, okay yan. Wala naman problema yan. Ako nga, kulang ng isa. Kulang lang ako ng isa kanina para mag 9.13. Nandiyan pala si Apong Loy. Ay, saglit mo, dikit ko pala. Isa lang palang kailangan mo. Dinikit pala niya Apong Loy. Sabi ko, kanina ka pa dyan Apong Loy, hindi mo ba dinikit? Isa na lang yung kulang ko para mag 9.13. Pero dinikit naman niya kahit papaano. Apong Loy, nandiyan ka, di ba? Idol mo si Kuya Boy at Christy 4 minutes. Hindi ko siya idol. Kong Al. Kasi ang mangyayari dyan kapag nakita mo yung mga tabel na yan, kasi lahat ng mga tao pupunta sa'yo. Yung mga Marites Marisol. Kaya ang mangyayari, pati yung channel mo magiging up yan. Kasi maraming Marites Marisol. Mamaya ipapakita ko sa community ko yung mga Marites Marisol. Makikita nyo dun. Ipi-flash ko. Para alam nyo sino yung mga Marites Marisol dun. Okay? Oo, mamaya. Hindi ko idol yan, Kong Al. Wala akong idol dyan sa dalawa na yan. Ang idol ko si Kong Al. Kong Al TV. Kung kakanta si Kong Al TV dito, hindi ako mag-i-end. Kong Al. Budol ka, Kong Al. Budol. Ang araw umakyat ka pero hindi ka kumanta. Sabi mo, na kasama ba ako doon? Hindi ka kasama Apong Ronel. Hindi ka kasama doon. Hindi ka kasama. Nasa top 10 yun Top 10 yung Marites Marisol doon sa YouTube studio ko. Mamaya, ilalagay ko sa sa community ko. Tignan niyo yung mga Marites Marisol. Okay? Bakit? Nino ba rin thumbnail mo? Ding sikat na vlogger. Kenny Kim Pilipinas. Ngini trending la. Kaya alam mo yung iba gumagaya. Magla-live muna ako, guys. Sana mga ganun-ganun. Yung iba, ang dami talagang nagba-viral pang concert tamo. Wapin kaya mag-concert ka kay ni Kong Al. Sino yan, host? Mamaya, ipa-flash ko mamaya sa mga Marites Marisol. Siyempre, malaking tulong sa akin yung mga Marites Marisol. Kasi, piniplay nila yung mga video ko. At saka, siyempre, number 1 na dyan si Apong Julie. Marites number 1, Apong Julie. Salamat sa pag-play mo. Nakikita ko kasi, nakikita nyo dyan, kung gusto nyo makita yung mga Marites Marisol sa YouTube studio, yung mga nagpi-play sa inyo, sa mga video nyo, punta kayo sa sa YouTube studio nyo, i-discuss ko sa inyo habang may oras pa tayo, okay? Punta ka sa YouTube studio nyo, tapos, punta ka dito sa may punta ka dito sa may analytics.
Yung analytics mo, punta ka dito sa may analytics. Yung, di ba, meron dashboard, video, tapos playlist, analytics. I-click nyo yung analytics. Yung parang ganyan-ganyan, no? Yung parang kapag sa ospital, yung ganyan-ganyan. I-click nyo yun, may nakikita kayo dito overview, content, audience. Punta kayo dun sa may audience. Yung audience nyo, makikita nyo lahat doon ng mga Marites Marisol. Yung mga nagpe-play sa inyo sa video mo. Ang Marites number 1 dito ay si Apon Julie. Ayan, yung ibig sabihin, nagpe-play siya ng mga video ko. Si Apon Julie. Number 2, ibang lahi, ibang ano siya, ibang channel, malalaking channel. Nandito pa nga yung yung asawa ni Andrew Skimmer, kasama siya dito. Basta nandito sila. Okay. Basta mamaya ipa-flash ko. Yun. Agoy, ala ko palaki, ala ko pa rin lagi. Apong Renel, kasi gamitin mo dapat yung mo, Apong Renel, yung Renel Santos. Kasi kapag ginagamit mo yung Renel Santos, lilitaw yung Renel Santos. Dati, Apong Renel, nandito ka dati. Kasama ka sa mga Marites Marisol sa linya ko. Kasi ginagamit mo, Apong Renel, yan, sa'yo lang ako. Kasi kung ginagamit mo yung sa'yo lang ako, hindi lilitaw yan. Kaya dapat ililitaw mo dyan yung main mo. Kasi kapag yung main dinilagay mo, Apong Renel, lilitaw dun sa Marites Marisol. Kaya yun, ang wapin pala. Sikat keng Pinas ding content na rin aduang, wakong al. Real tales muna. Lagi kasi ining gagamit itong kaya Apong Renel, hindi ka magpa-flash sa mga Marites Marisol sa studio ko, YouTube studio, Real Talk, sabi niya. Ayan, ano lang sila guys, alam mo, nagpaparami lang ng yan. Ano tawag dito? Gumagawa sila ng pangalan para sumigla sila sa sa buong Pilipinas, sa buong mundo, siyempre, para maraming magsusubscribe sa kanila, kaya ginagawa nila yan. Kaya, halimbawa, Renel Santos, pumunta sa building, tumalon, ayun, buhay pa. O, mga ganun. O, diba? Merry Chris Lacson OFW. Kumain ng buong manok. Buhay na manok. Ayun. Gusto pa ng isa. O, di ba? Mga ganun, mga natin, mga thumbnail. Kung Al TV, nakapanganak ng 10 babae, lumabas isa lang. O, yun, mga ganun, mga title, di ba? Sino pa yung mga nandyan? Gawin natin Sino pa yung mga nandyan? Usuglo Family. Ayan, Usuglo Family. Sa kaka-TikTok niya, nasunog ang kanilang kubeta. Ayun, lumabas lahat ng mga tiyanak. O, di ba? Mga ganun dapat. Sino pa ba? Wala na yata dyan eh. Sino pa yung mga nandyan sa baba? Ayan. Si Apong Edson, Juan Tamad. Sa kaka-video niya, labas na ang kanyang mga ngipin at pustiso dahil sa kakatawa niya sa BG. Ganon. O, di ba? Manggulo ko kasi, sabi na, kaya gagamitan ko, sabi na, gusto ko yung buhay na hotdog. Okay, sige. Merry Chris Lacson OFW, sa sobrang kain niya ng hotdog, nabulunan ng buong hotdog, hindi siya makahinga. Ayun, tumunok ng malaking hotdog, lumabas sa kanyang ilong. O yun, di ba? Ganun lang siya. Mga simpleng lang yan. Ayan, si Dennis Vlog. Ayan, si Dennis Vlog sa kakabike niya. Ayun, nagkamotor. Meron siyang motor at binili yung kanyang bike ng kanyang mali. Ulitin natin. Ayun, si Dennis Vlog pumunta sa daan. Kapalit ang kanyang bike sa motor. Ang tanga nakipagpalit sa kanyang bike. O yun, pwede na yun. O, diba? At least okay na yun, atin na kayo mga manyaman. Manyaman yung buhay na hotdog, sabi ni Apong Renel Santos. Ayan, sino pong pwedeng umakyat daw dyan dito guys? Akyat po kayo sa taas. Sabi ni Apong Renel daw, masarap daw ang buhay na hotdog. Apong Kong Al, kaya na mo ka't nakapong Kong Al. Ipakita mo daw yung buhay na hotdog na mga gumagalaw dyan. Sabi naman ni Apong Apong sa'yo lang ako. O, di ba? Kapag lumitaw yung buhay na hotdog,
patay ang ating channel. Wala na tayong channel. Wala nang Marisol, Marites. Ay, yung mga Marites, wala na din Bibi. Batay tayo. O, di ba? Ay, magatutuwa na tayo pala. Magtuta na. Okay. Dali lang. Bago tayo magsara ng tindahan, ay nakagana tayo ngayon dahil dali lang. Okay, ito na po ang ating pansarap. Magsasara na po tayo guys ng tindahan. Ako po muna ay pangbungad, panglas, para naman makapag-enjoy tayo dyan sa baba. Kaya parte-parte tayo ngayon guys ha. Okay, ito na po para sa lahat. Oh yeah! Kailangan litaw yung dimples. Yeah! 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Pasok Marites. Pasok Marisol. Pasok Marites. Pasok Marites. Pasara na ako, Apundante. May tatlong bibe akong nakita. Mataba, mapayat mga bibe. Ngunit ang may taktak sa likod ay iisa. Siyang ligar na nagsabi ng kwak kwak. Kwak, kwak, kwak. Kwak, kwak, kwak. Siyang ligar na nagsabi ng kwak kwak. Shout out! Tayo na sa ilog at sabi. Kumendeng ang mga bibe. Yeah! Ngunit ang may taktak sa likod ay iisa. Siyang ligar na nagsabi ng Kwak, kwak. kwak kwak kwak. Kwak, kwak, kwak. Siyang ligar na nagsabi ng kwak kwak. Kwak kwak Kwak, kwak. Kwak, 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 kwak. Manyaran ako, Apronel. Ito na yung pang closing ko. Oy, Marites, huwag ka muna umalis. 11 kayo, wala yung dalawa. Marites, Marisol, pasok. Marites, Marisol, pasok. Remastered by DJ Toy John. Marites, Marisol, DJ Dance Marites, Remix. Marisol, pasok. Bibe akong nakita. Mataba, mapayat mga bibe. Ngunit ang may taktak sa likod ay isa. Siyang ligar na nagsabi ng Kwak, kwak, kwak. Kwak, kwak, kwak. Kwak, kwak, kwak. Siyang ligar na nagsabi ng kwak kwak. Kung sino po yung kaakit dyan, sasayaw ng bibi ah. Kapag hindi po umakit, wala. Magsasara na tayo. Alright! Tapos na ako, malapit na ako matapos ha. Next time kami, adwa ang Apo Merry Chris, kaya bem kong tumera. O sige ha, magtumera kayo ha. Next time, kayong dalawa. Para na medyo ganahan tayo dito, puro na lang mga kantahan. Kailangan sayaw din tayo ha, lahat. Join kayo sa taas. Alright! Kung nakita, masaya, mapayat mga bibe. Hindi, ganado ako ngayon kasi nakakain ako ng ano, isaw. Tayo na sa ilog at sabi. Kumendeng ang mga bibe. Ngunit ang may taktak sa likod ay isa. Siyang ligar na nagsabi ng kwak kwak. Kwak, kwak, kwak. Kwak kwak. Oy Marites, huwag ka muna umalis. Marites, Marisol, Marites, Marisol. Lumayas ka na, Marites, Marisol. Yeah! Malapit na akong ending na ako guys ha. Ito na yung pambungad nating closing. Marites, Marisol, Marites, Marisol. 1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4. Yeah! Marites! Marisol! Marites! Marisol! Kwak, kwak! 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Yeah! Alright! Marites! Apuro na, kasayo kayo next time ha! 10 million in the house! Shit! DJ Marites! Remix. Marisol! Yes, tapos na po guys at ako'y magpapaalam na maraming salamat sa lahat guys. See you tomorrow po Apronel bukas kung kaya nyo sayo kayo ng ayan, every lahat ng aakyat kailangan sasayo ng 3 BB Okay, ang hindi umakyat at hindi sumasayaw hindi pwedeng aakyat Apundante. May pagal ko. Sandali mo, sino nga ako? Ay, may pagal ko. Sino nga ako? O sige na po. At ako'y magsasara na po. Congratulations sa lahat ng mga nakagraduate po. See you tomorrow po sa aking live. Etong kung gusto nyo po guys, magla-live din ako sa Facebook ngayon. Ay, ano po na ako doon sa Facebook. Kailangan ko muna ng update at saka yung sa TikTok. Okay, maraming salamat guys. And see you tomorrow. Lahat, hindi ko na kayo kailangan bibigkasin yung pangalan nyo. Sobrang dami nyo guys. And maraming salamat po sa lahat. See you tomorrow sa ating mga 3 bibe. Alright. Paalam.